Ano ang best school dito sa Pilipinas? Sige nga, sagot ka nga, kabisyo. Ano sa palagay mo ang mahusay na mga estudyante o kalidad ng edukasyon na institusyon? Ano, ha? May sumagot dyan. Siyempre, dun tayo sa UP Fight. Hello! Tapos sabi naman nung isa, oo, dapat pala sa ano tayo, Lasal. Sabi naman nung isa, hindi, sa Ateneo tayo. Woohoo! Hindi, dapat doon naman tayo sa Tigers. Naks naman. Ano pa? Wala kayo sa school ko. St. Paul University, Manila. Lahat kami doon, kahit mga girls, varsity kami. De, charot lang, darot. Anyway, dati naalala ko, sobrang laki at sobrang grabe yung discussion about universities, especially kapag papasok na yung academic year or magsisimula na yung academic year. Saan ka ba talaga papasok? Ano yung eskwelahan na nababagay para sa'yo? Ano talaga yung pinakamagandang eskwelahan na merong magandang kalidad ng edukasyon? Yung ganun ba? So, masyadong pinag-iisipan ng mga tao kung saan talaga mag-aaral yung mga anak nila o kaya naman kung saan sila pupunta para mag-aral o para maganap lang ng chicks. So, maganap lang ng jojowain. Yung iba tumatambay lang ng iba't ibang eskwelahan para lang, makapanjowa, makapaglande, makapagharote. But anyway, bakit nga ba ito yung tinatanong ko? Kasi, according sa isang university ranking, ito yung tinatawag na Quacquarelli-Symonds World University Rankings in Asia for 2024. For the very first time, 4 universities na bagong pasok sa listahan. So, grabe. Ang dami na pong Philippine universities sa loob ng listahan na ito. At I think 16 na po yung universities na pumasok dito. So, isa na rito ang Polytechnic University of the Philippines, University of San Carlos, Far Eastern University Manila, and Mindanao State University. So, ito yung 4 na bagong pumasok doon sa Quacquarelli-Symonds World University Ranking. So, etong ranking na ito yung nagsasabi kung mahusay ba talaga ang isang paaralan na university, So, hindi po ito biro. Imaginein mo, kapag ikaw nag-aaral ka dun sa mga binanggit kong paaralan, tas nandun ka, tas feeling mo ang bobo mo, parang, OMG, nakakaya sa school ko. So, alam na this, kabisyo. Well, wala naman din yan sa listahan. Pero iba pa rin kasi yung kapag na-acknowledge or na-appreciate ka or merong recognition, parang nakaka-boost talaga ng confidence, nakaka-boost ng ego, and at the same time, parang mas nakakaganang magkaroon ng kasipagan sa buhay para mapatunayan ka. Alam mo yun? So, yun lang naman, kabisyo, yung gusto kong sabihin. Huwag kang bobo. Huwag kang parang kampana na, tanga lang. Kasi nag-aral ka sa magandang paaralan at pinag-aral ka ng mga magulang mo, iginapang ka niya para lang makapag-aral ka. Yung iba nga, gumapang pa sa iba. Para pag-aralan ng katawan ng iba. Charot! Dapat ka din nga sa'yo, kabisyo, yan. Learn to appreciate education. There's always a value in education, kabisyo. Kaya naman, mag-aral mabuti. Aral muna bago lande. Okay? Because education will never go astray. Anong Tagalog nun? Well, basta, hindi siya mawawala sa'yo. Anyway, ako naman ngayong afternoon, hindi mawawala sa inyo at hindi mawawala ang gagawin natin pagbabasa ngayong 3 to 5 p.m. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda.
This is me, the one and only DJ Rocketera.